What's up mga bay? Bay, andito ulit si Born to be Right para may ibulong na naman ang konting alam, no, kaalaman. So habang binabaybay natin itong traffic sa SLEX, no, meron akong gustong ibulong sa inyo para sa hindi nakakaalam, no? Isang batas ng mga LGU violation na maaari kang makulong kung hindi mo ito maayos agad. Excuse me po. Kung hindi mo ito inintindi at binaliwala nyo, no? Lalong lalo na sa mga natikitan at hindi namang kinuha ang lisensya, no? Ang kinuha lang sa'yo ay yung buong detalye mo, pangalan at buong address, no? May mga LGU dito sa Metro Manila na hindi naman ipino-forward sa LTO yung kanilang nahuling violation, no? Yung mga lumabag sa batas, no? So maaari tayong makulong dyan pagka hindi natin binayaran agad, no? Kung pinatagal pa. Muli lang paalala sa inyo mga bay, nagmamalasakit lang mga bay, no? Kasi totoo talaga itong mga bay, no? Totoong totoo yan. Example yung dito sa Mandaluyong, nahuli kang may angkas, no? Isang batas na hindi ko talaga maintindihan kasi bakit sa Mandaluyong lang? Yung Green Hills, no, bawal kasi may angkas dyan, lalong lalo na kung hindi na kayo magkano-ano, diba? Hindi kayo magkano-ano. Kung kayo ay wala lang, magkaibigan, katropa, walang patunay na kayo ay merong relasyon, mahirap yan. Sa magpinsan, sa magkapatid, hindi ko lang alam, no? Sa magkapatid pwede ipakita lang ID na kayo ay magkapatid, siguro sa apelyido, no? Yan, gusto ko lang sabihin sa inyo na mga violation, mga rules ng LGU na pwedeng makulong, no? Kagaya nung nagyosi ka, nahuli ka, titikitan ka, kukunin lang sa'yo ang address, no? Pag hindi mo binayaran yan mga bay, sigurado yan padadalang ka ng notice ng LGU, at pagka hindi mo pa pinansin yan mga bay, warrant of arrest ang sunod ipadadala sa iyo. So dadamputin ka na. Yan, di ba? Totoo yan ba mga bay, kasi na-experience namin yan. Hindi ko na sabihin kung sino, basta na-experience namin yan. Kaya wag natin baliwalain yung mga ganyang kaso, kahit na simple lang, no? Ang masaklap pa doon mga bay, pagka ikaw hinuli, ipapasok ka doon sa mga selda kasama ng tunay na may kasalanan, no? Yung tunay na may mga ginawang mali. Paano na? Ikaw, nahuli ka lang nagsigarilyo, hindi mo binayaran, pinalo ka na sa mga talagang may ginawang kasalanan. Ay nako. So anyway mga bay, hindi ako sang-ayon sa batas na yan, pero well, sumunod na lang tayo sa kung ano man ang kanilang kagustuhan. Yan, para hindi natin mararanasan yung ganyang pangyayari. Haba ng traffic dito mga bay. So kung naka 4 wheels tayo, naktaw, sigurado inip at inis ng ulo ang kailangan, ang mangyayari, no? Ang kailangan dito mga bay ay magbaong kang pasensya. Hamaan mo pasensya mo pagka nandito ka sa traffic. Yan. So ayun lang mga bay, gusto ko lang sabihin sa inyo yun, baka nakakalimutan ninyo at sa hindi pa nakakaalam, no? Paalala lang. So nga pala mga bay, kung bago ka lang dito sa akin channel,
baka naman mabigyan mo ako ng suporta, no? Like, share, subscribe. Siyempre, pati na rin yung kampana para lagi tayong magkakasama sa sunod na kwentuhan. No? So hanggang dito na lang muna mga bay. Peace po tayong lahat. Ito nga pala si Born to be Right. Peace.